Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Handa na ba kayong sumilip sa makulay at makahulugang kasaysayan ng isang lungsod na pinagmulan ng kakaibang wika, kultura at tapang? Tuklasin natin ang Zamboanga City mula sa sinaunang panahon ng mga Subanen sa pagtatayo ng makasaysayan Fort Pilar ng mga Kastila hanggang sa pagiging isang modernong lungsod na kilala bilang Asia's Latin City. Samahan po ninyo ako sa isang paglalakbay na puno ng misteryo, kwento ng pakikibaka at yaman ng kultura na tiyak magpapahanga sa inyo. Ang Zamboanga City ay unang tinerhan ng mga Subanen na itinuturing na pinakamatandang katutubong grupo sa lugar. Ilang libong taon na silang nanirahan sa mga baybayin ng Mindanao. Ang pangalan ng lungsod ay nagmula sa salitang Jampangan, nangangahulugang lugar ng mga bulaklak. Noong ika-13 at ika-14 na siglo, naging mahalagang sentro ito ng kalakalan para sa mga Chino, Malay, Tausug, Samal, Subanen at Badjao. Dahil sa estratehikong lokasyon nito sa pagitan ng Mindanao at Sulu, nagsilbi itong sentro ng barter trade at migration sa Timog Pilipinas. Mahalagang tandaan na bago dumating ang mga Kastila, malawak na ang ugnayan ng kalakalan ng iba't ibang katutubong grupo at kalapit na komunidad na nagpabuo ng masiglang sosyo-kultural na kalagayan. Ang Fort Pilar ay itinayo noong 1635 bilang matibay na kuta upang protektahan ang bayan laban sa mga pirata at iba pang dayuhang banta. Pinangunahan ang pagtatayo nito ni Fray Melchor de Vera, isang Jesuit missionary engineer. Ang orihinal na pangalan ng kuta ay Real Fuerte de San Jose. Layunin nitong protektahan ang bayan laban sa mga pirata na Moro na regular na sumasalakay sa baybayin. Bukod sa pagiging tanggulan, naging sagradong lugar ang Fort Pilar dahil sa Shrine of Our Lady of the Pilar, ang patronang berhe ng lungsod, kaya naging sentro ito ng pananampalataya, kultura at kasaysayan ng Zamboanga City. Sa loob ng Fort Pilar, nagsanib ang kapangyarihang militar at spiritual. Nagbigay ito ng proteksyon at pag-asa sa mga tao. Noong panahon ding ito, nabuo ang wikang Chavacano, isang unikong wika na Creole na hango sa Kastila at iba pang lokal na lengguwahe na nanatiling ginamit hanggang ngayon. Pagkaraan ng muling pagkumpuni at pagpapalawak ng kuta noong 1718 hanggang 1719, binago ang pangalan nito sa Real Fuerte de Nuestra Señora del Pilar de Zaragoza bilang paggalang sa patronang berhe ng lungsod, ang Our Lady of the Pilar na siya ring patrona ng Zaragoza sa Espanya. Sa kasaysayan, matagumpay nitong naipagtanggol ang lungsod laban sa iba't ibang pagsalakay kabilang ang mga Moro pirates at ang pag-atake ng British Navy noong 1798. Ang ika-19 na siglo, naging sentro din ito ng paglaban sa panahon ng Philippine Revolution laban sa mga Espanyol. Dito rin pinamunuan ni General Vicente Alvarez ang matatagumpay na pagsalakay at pagtatanggol sa kuta na nagresulta sa pagtatatag ng maikling Republika ng Zamboanga noong 1898, isa sa mga unang lokal na republika na nagpapakita ng pagtindig para sa kalayaan bago ang opisyal na Republika ng Pilipinas. Sa mga sumunod na panahon, ginamit din ang Fort Pilar bilang military base sa panahon ng mga Amerikano at Hapones. Sa ngayon, ito ay isang pambansang kayamanan at sentro ng kultura na dinerayo ng mga turista at deboto. Noong 1901, formal na itinayo bilang munisipalidad ang Zamboanga City sa ilalim ng pamamahala ng mga Amerikano. Naging sentro ang lungsod ng kolonyal na administrasyon sa kanlurang bahagi ng Mindanao at itinakda bilang kabisera ng Moro Province. Sa panahong ito, pinili ang mga lokal na opisyal upang pamahalaan ang lungsod. Ipinakilala ang mga makabagong sistema ng pamahalaan, infrastruktura at mga reforma sa edukasyon upang mapaunlad ang lungsod. Isang mahalagang personalidad sa panahong ito ay si General John J. Pershing na nagsilbing gobernador militar ng
ng Moro Province mula 1909 hanggang 1914. Siya ang namuno sa mga programang nagpatibay ng kapayapaan at pagsasanib ng Mindanao sa pamahalaang Amerikano na nagbigay pundasyon para sa maunlad at matiwasay na pamumuhay sa rehiyon. Noong February 26, 1937, formal na itinuring ang Zamboanga bilang isang chartered city na nagbigay ng mas malawak na otonomiya at lalong nagpatibay ng papel ng lungsod bilang sentro ng kalakalan, edukasyon at kultura sa Mindanao. Sa pagsiklab ng ikalawang digmaang pandaigdig, sinakop ng mga Hapones ang Zamboanga noong 1942. Naging mahirap ang kalagayan ng mga mamamayan dahil sa matitinding labanan, kakulangan sa pagkain at gamot at mga paghihigpit ng mga mananakop. Maraming lokal ang lumaban bilang gerilya, katuwang ang mga Persang aliado upang ipagtanggol ang kanilang bayan. Noong 1945, matagumpay na naitaboy ng mga Persang aliado at gerilya ang mga Hapones na nagbukas ng daan sa muling pagbangon at kaunlaran ng lungsod. Sa kasalukuyan, kilala ang Zamboanga bilang Asia's Latin City dahil sa matatag at makulay na impluwensyang Kastila sa kultura at wika. Makikita rito ang masiglang multikulturalismo kung saan namumuhay ng magkakasama ang mga pangkat etniko tulad ng mga Moro, katutuwang Subanen, mga Kristiyanong Pilipino mula sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Ang pagsasanib ng mga kultura sa Zamboanga ay makikita sa kanilang araw-araw na pamumuhay, pagkain at paniniwala. Isa rin sa mga natatanging katangian nila ang paggamit ng wikang Chavacano, isang Creole na wika na binubuo ng Kastilang bokabularyo at gramatika na hinango mula sa mga lokal na wika na buhay pa rin at ginagamit ng mga tao hanggang ngayon. Kabilang sa mga tanyag na produkto at atraksyon ng lungsod ang industriya ng sardinas, ang makulay na Hermosa Festival at mga likas na yaman tulad ng Pink Sand Beach sa Great Santa Cruz Island at ang Pasunancan Natural Park. Malapit sa Zamboanga, ang Dapitan City sa Zamboanga del Norte ay kilala bilang lugar ng pagkatapon ni Dr. Jose Rizal, ang pabansang bayani ng Pilipinas noong huling bahagi ng ika-19 na siglo. Sa lugar na ito, matatagpuan ang Rizal Shrine, isang malaking estate na halos 16 na hektarya ang sukat sa barangay Talisay na binili ni Rizal gamit ang bahagi ng kanyang perang napalunan sa loterya noong 1892. Dito niya itinayo ang kanyang tahanan na siyang makasaysayang museo ngayon, kasama ang mga bahay na ginamit niya, mga kagamitan sa medisina at personal na memorabilia tulad ng mga kasuotan at mga gamit sa pagsusulat at pagtuturo. Noong March 1893, lumipat si Rizal sa Talisay at dito nagpalaot ang kanyang pamilya, ang kanyang ina na si Doña Teodora Alonso, mga kapatid, mga pinsan at ilang mga kapitbahay mula Calamba, Laguna na nirahan din kasama niya hanggang 1896. Sa kanyang panahon sa Dapitan, ipinamalas ni Rizal ang kanyang pagiging isang dalubhasa sa maraming larangan. Nagtayo siya ng mga infrastruktura gaya ng akwidak at dam, nagturo sa mga kabataang estudyante, nagbigay ng libreng medikal na serbisyo sa mga taong nangangailangan at nagdisenyo ng mga proyekto para sa ikabubuti ng komunidad. Bukod sa Rizal Shrine, maraming iba pang makasaysayang lugar sa Dapitan na konektado kay Rizal na maaring bisita tulad ng Punto del Desembarco kung saan siya dumating noong July 17, 1892, ang Relief Map of Mindanao na kanyang likha at ang Lovers Rock, isang romantikong lugar na madalas bisitahin ni Rizal at ni Josephine Bracken. Bilang isang tribute sa kanyang buhay at ambag, idineklara ang Rizal Shrine bilang isang pambansang dambana sa ilalim ng Presidential Decree No. 105 noong January 24, 1973. Maglakad-lakad sa pampang na ito na malapit sa Fort Pilar kung saan makikita ang mga seafood na kainan, mga tindahan ng souvenir at palaruan para sa mga bata. Perfect ito sa mga pagtikim ng lokal na pagkain habang nanood ang paglubog ng araw. Pahingahin ang katawan sa luntiang parke na may mga harden, santuaryo ng paro-paro, mga swimming pool, amphitheater at ang tanyag na panunsaka treehouse. Angkop ito para sa mga pamilya at mga mahilig sa kalikasan. Bukod sa
pagiging tahimik na lugar para sa hiking at panalangin, madalas rin ito puntahan para sa mga picnic at family outing. Makikita dito ang mga magandang tanawin ng lungsod at mga pasilidad sa pambahay ng mga Boy Scouts na nagbibigay ng pagkakataon sa mga kabataan na makaengkwentro ng kalikasan. Dito makikita ang makasasayang artifact at exhibit na nagpapakita ng iba't ibang aspeto ng kultura at kaysasaya ng Zamboanga. Bukod sa mga permanenteng collection, nagsasagawa rin ang museo ng mga temporary exhibitions at cultural events na nagbibigay buhay sa lokal na sining at tradisyon. Isa itong dalawang palapag na talon na napapalibutan ng lunti ang kagubatan, kaya naman perfect itong bisitahin ng mga mahilig sa kalikasan at adventure. Bukod sa paglangoy, sikat ang lugar na ito sa mga nagdadalawang kuha ng mga litrato dahil sa ganda ng tanawin. Matatagpuan ang bird sanctuary malapit sa Fort Pilar kung saan makikita ang iba't ibang uri ng mga ibon tulad ng mahabang leeg na great white egrets. Isa itong mahalagang lugar para sa mga bird watchers at nature lovers na gustong makita ang mga migratory birds sa likas nilang tirahan. Sa Zamboanga, madalas ring subukan ng turista at lokal ang mga pagkain tulad ng kuratsa at sate. Kung nais mong matutunan ang natatanging wika ng Zamboanga, ang Spanish-based Creole na Chavacano, mas mapapalawak mo ang iyong pag-unawa at karanasan sa kultura ng mga lokal. Dito nagtatapos ang ating paglalakbay sa Zamboanga City, isang lugar na higit pa sa isang gitna sa mapa. Ito ay buhay na kwento ng pagtatyaga, pagkakaisa at pagtatanggap sa pagkakaiba-iba. Mula sa makasasayang kuta, makukulay na mga fiesta hanggang sa mga likas na yaman, patuloy itong naglalaman ng mga kwentong hindi dapat palampasin. Sana ay nainganyo kayong tuklasin pa ang lungsod ng Zamboanga kung saan nakaraan at kasalukuyan ay magkahawak kamay sa pagbuo ng isang kahangang-hangang pamayanan. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at ibahagi ang inyong mga natuklasan. Hanggang sa muli mga kaibigan,